Hello guys! Hello guys! Carryon TV po. Nandito ako ngayon sa ilalim ng aming garden. At gamit ang aking Hello mga guys, I'm a gardener today. Ano man tawag dito is Grass trimmer. Black Decker. Black Decker daw mga guys. Lithium. May battery siya dito mga guys. Oh. Before anything else, ang tawag dito ay Black Decker. Ito yung panglinis ng lawn. Mga guys, it's Black Decker. Ala, ari lang yung umiikot na magkukuha ng ito lang siya mga guys, oh. Ito lang yung iikot at magkukuha ng damo. So magpa-practice tayo today kung effective ba ito. Ito naman ay effective na panggamit. Ito mga guys ay gumana pero nag-work pa din. Nag-work pa din mga guys. So for today's video, ako nga pala ay babati muna sa aking I would like to say hi to Akila of Bako Oriental Mindoro. Happy birthday to you and to my family. Sa aking nanay Minay, hello nanay Minay. And to my aking yatang bibi ay naiyak. And to my, how do we call it? To my teeV, this is Grace. Hello. So we're going to start. Umiiyak na si bebe. Ayan mga guys. So before tayo so let's start na. Let's try it na. Si bebe umiiyak na. Mamadali ako. So let's start na here. I'm scared. I'm very little. Paano ba ito? Sabi ng babo ay garing nila ang daw. I'm scared. I'm very scared mga guys. So, ayan. Ating kailangan ka ganun. It's effective. I prove it and it's effective. So walisan na naman natin mga guys. Ayan, very simple lang naman pala ang pag-garden mga guys. Wait lang at wawalisan natin. Naku mga guys, it's effective mga guys. Maganda itong iuwi sa Pilipinas mga guys. Ayan, medyo maliwanag na ang aming hapon. Tapos mga guys, habang nagkukuhan kayo, nag-loaning ba yun? O loaning? Sa ating mga loan, habang gaganon tayo mga guys, habang naaamoy mo, nalalanghap mo yung sariwang mga damo.
Ito ay. So, ayan na guys. Marunong na ako mga guys mag-garden. It's very, very hello to everybody mga guys, sa aking family, sa aking nanay Minay. Hello. Alam niyo ba ang aking nanay Minay, ang aking lola Minay ang siyang tumulong sa amin upang hello sa aking nanay Minay. Sila ang aming laging kalaro. Ang aming kalaro. Kasama, alam niyo bang nagbebenta kami ng gabihan noong unang panahon at ang nagdadala sa palengke at ang lolo ay nagbebenta sa Maynila. Dinadala ang gabi. Ang gabi. So sabi na akin tiyo, ako din magtanim din ng gabi mga guys. Magaling ako magtalop ng gabi before ng aking kabataan. Aking bibe. Ayan mga guys. O malinis-linis na ng Berber light ang aming. Ayan o. Ayan, malinis na mga guys. Ang aming garden. Ayan. Ayan mga guys, marunong na akong mag-garden. It's a good news to everybody. Ayan. Tomorrow mag-garden ulit ako. Ay, hindi mag-aani ako tomorrow ng pruta, ng gulay. I'm going to make ani the gulay mga guys. Dahil marami na daw ulit doong gulay, sabi ng aking babo. Tapos ipapakita ko sa inyo ang aming ulibahan. Kung saan ginagawa, kung saan nangunguha ng mga oliba para gawing olive oil mga guys. And at the same time, ang aking biba ipupuntahan ko muna. Today, nagawa ako ng pizza and tagliatelle. Ayun, for lunch is tagliatelle, pizza for dinner. Ayun mga guys, sundan nyo. Puntahan nyo lang ako sa aking channel at naroon ang lahat ng aking ginawang, how do you call it? Gumawa ako ng pizza, tagliatelle, or yung pancit Mickey mga guys. So please like, subscribe, and comment on my channel, carryon teeV. Look at this mga guys, oh. Sabi ko wag nang dalhin doon sa taas, baka madaming insect. Kasi gusto nila itong dalhin doon sa taas, pakayapin sa pader. Sabi ko wag nang ilagay doon kasi baka I'm scared, madaming insekto. Baka may ahas na umakyat mga guys. So pwede na akong mag-garden mga guys. Dami ko nang natutunan sa bahay na ito at pupuntahan ko muna aking bibe. Dahil nag-iisa siya at patutulugin ko na. Hindi makakatulog na hindi ko dinadantayan ang katawan mga guys. So sundan nyo lang ang aking YouTube channel. Please like, subscribe, and comment. And sasabihin ko kung anong pangalan nito mga guys after. So ayan, I'm action star mga guys. Oh. Ayan, hello. Ay, para ka na rin nagbabarbell din. Okay, oh. Para ka na rin exercise. At, oh my gosh. Nag-enjoy ako tapos nabawasan pa ako mga guys ng, how do you call it? Nabawasan ako ng pawis sa aking katawan. So, it's very, very nice mga guys. Mag-exercise tayo tuwing umaga at ayan
Ayan, simula nga ulit tayo din ng burger. Ayan mga guys. Hello na lang muna sa inyong lahat dyan. At pinakikinggan ko aking bebe. Baka ito'y naiyak na. So it's very cloudy today and I think it's going to rain today. So tutubo na naman ang aking dilinisan. Ayan na guys. Oh, malinis na. Malinis na ang ating daanan. Oh. Bye mga guys. Dahan naman natin si Bebe. Ayan, nag-enjoy pa siyang manood. Pag nakita ako niyan, magwawala na yan. Gusto na magpapasaan mga guys. Ayan, nagwawala na nga. Habang nanonood siya ng TV. Bye mga guys!